Sa video ito, iisa-isahin natin yung mga produkto or yung mga bagay na hindi mo naman kailangang pagaksayahan ng pera. Magandang araw mga OFW, ako si Tots, the Accidental OFW. Layunin po ng channel natin magbigay ng mga business, financial at entrepreneurial tips at mga travel tips and advice sa ating mga OFW at sa kanilang pamilyang Pilipino. So, iwas muna tayo doon sa mga travel videos kasi kahit na gaano tayo kadaming mag-film ng mga travel videos kung hindi naman tayo nakakapag-travel at hindi naman tayo po pwedeng mag-travel dahil doon sa mga travel restrictions. Sa ngayon ay ilalagay na lang natin sila in the next coming months. So sa ngayon mag-focus muna tayo doon sa mga bagay na po pwede natin pag-isipan kung nasa bahay lang tayo. At ito yung mga items na mga hindi naman natin kailangan pero pinag-aaksayahan natin ng pera. Kung ikaw ay may kakilala na merong mga items, may mga produkto na hindi naman kailangan pero pinag-aaksayahan ng pera, or may ikaw mismo or may mga kamag-anak ka or kaibigan, ang una mong gawin, i-like mo yung video ito, share mo yung information na ito sa kanila at mag-subscribe ka sa channel natin para yung mga information na nandito baka mamaya makatulong sa kanila. So, ano ba yung mga bagay na pinag-aaksayahan natin ng pera pero hindi naman natin kailangan? Unang-una, yung mga miracle diet pills at saka mga tablets. Pag nakapanood tayo halimbawa ng mga advertisement whether sa YouTube or whether sa TV, nasasabihin na pag uminom ka nung miracle diet pills na mga ganito, gaganda yung katawan mo. At syempre, yung mga model nila, yung mga nagseseksihan ng mga tao doon sa mga binayaran nila na mag-post bilang model noong miracle diet pills. At tayo bilang mga consumer, syempre, hirap na hirap tayong magpapayat. Alam ko po yun kasi kahit na konti lang yung kainin kong hindi healthy na pagkain, lumulobo talaga yung katawan ko. At sino ba yung mga may ayaw na makakita nung magagandang katawan ng mga models doon sa miracle diet pills? Pero, ang totoo, effective ba ito? May mga studies ba na nagsasabi na success stories na nagsasabi na effective yung miracle diet pills? Baka mamaya akala natin makakabuti sa katawan natin pero hindi pala siya compatible doon sa ating physiological component or doon sa ating katawan at baka mamaya ito ay makasama pa. So ang pagda-diet kailangan meron itong karampatang doctor's opinion or nutritionist opinion kasi magkakaiba tayo ng katawan, magkakaiba tayo ng circumstance. Baka mamaya yung iba, diet pills, kaya nilang mag-diet, kaya nilang mag-exercise. Ikaw, aasahan mo lang yung diet pills pero sa office, kung ano lang yung kinakain mo tapos hindi ka makapag-exercise, etc. So, iba-iba ito. Pero ang sinasabi natin, yung miracle diet pills, wala pa rin siyang mga proven claim na talagang magiging ganun yung katawan mo. At dahil doon sa mga bagay na yun, gusto kasi nating subukan at minsan tayo ay frustrated na doon sa katawan natin. Pero isipin natin na hindi lahat ng kiniklaim ng mga bagay na yun at inilalagay natin sa katawan ay makakabuti sa atin. Kaya huwag na nating pag-aksayahan ng panahon at ng pera lalo-lalo na at tigilan natin yung pagbili nito. Pangalawa, connected doon sa una, ay yung mga fitness products na nangangako na magpaganda ng katawan pagka ginamit mo na ilang beses. So, ganun din. Gusto kong paghiwalayin to kasi ito, may personal experience ako dito. Yung idinidikit tapos nag-vibrate siya. Na parang nagmamasahe daw nung abs mo para lumabas yung abs mo. At ako po dahil mataba yung tiyan ko, syempre gusto ko magka-abs. Ganyan din bibili ako yung mga equipments na yung mga treadmill, bumili yung tatay ko, yung mga bike, yung mga roller bike ba yung tawag doon, tapos yung mga exercise bikes na tinambak lang pagkatapos ng ilang gamitan kasi hindi naman talaga siya nakakatulong sa amin at ganun din nakaka-occupy pa siya na napakalaking spaces. Pero ako personally, hindi gumana sa akin yung electric na nag-stimulate doon sa mga abs muscles mo. At
actually, parang every time na magkakaroon na nagagamitin ko yun, parang hindi maganda yung pakiramdam ng katawan ko, tapos hindi maganda yung pakiramdam ng tiyan ko, at na-realize ko na parang wala naman nagbabago, na proper diet pa rin at saka proper exercise pa rin yung sinasabi ng ibang tao. At kung papanoorin natin yung advertisement na yun, makikita natin na talagang pag ginamit mo yun, kailangan diet pa rin at saka yung exercise na papagandahin ng katawan mo, hindi dahil doon sa equipments na yun, kung hindi dahil ikaw mismo ay nagda-diet at nag-exercise sa sarili mo. So, yung mga bagay na yun, masyado silang bulky, masyado silang mahal, huwag na natin pagaksayahan ng pera dahil hindi tayo magiging kagaya yung mga models na napapanood natin na gumagamit dahil hindi naman talaga sila gumagamit nung product na yun. Yung pangatlo na dapat hindi natin pag-aksayahan ng pera ay yung mga nostalgic items, mga souvenirs, mga gifts na pagdating ng panahon ay tatambak lang natin doon sa mga bahay natin at mag-accumulate lang sila ng alikabok at agyo. Ano-ano yung mga sample ng mga ito, yung mga nostalgic items na pag halimbawa nakita mo yung isang bagay, nakita mo isang lampshade, nakita mo yung isang furniture, tapos maalala mo, ay nung bata ako, ito yung inuupuan namin, meron kaming ganito nung maliliit kami, so bibilin mo. Tapos hindi naman siya bagay doon sa bahay nyo, or worse, baka mamaya hindi kasya. Sasabihin mo, ay nung bata ako, safe na bumili ako ng stainless cabinet. Tapos, inilagay mo sa bahay mo, ang laki-laki, ang bigat-bigat. Tapos, pagka natuluan siya ng tubig, mag-uumpisa na siya magkalawang, baka mamaya magkaroon pa kayo ng tetanus infection or something like that. Ano-ano pa? Yung mga kamag-anak natin sa mga OFW natin, mga kaibigan or mga kamag-anak sa ibang bansa, ayaw nila magtapon ng mga winter jacket. At papadala nila yun sa atin dahil memorable daw sa kanila, sana magamit natin. Paano tayong gagamit ng winter jacket sa Pilipinas? So, pag sinuot mo yun sa mall, huhulas ka talaga. Malulusaw lahat ng mga products na ilagay mo sa katawan mo dahil sobrang init ng winter jacket. Pero, dahil bigay naman yun sa atin ng mga kamag-anak natin, hindi natin itatapon. Kaya, hindi natin isusuot, hindi natin itatapon. Mag-accumulate lang siya ng mga kung ano ng mga bacteria, tapos pag binuksan natin, baka mamaya mag-compromise pa ng kalusugan natin. Ano-ano pa? Yung mga binata, saka yung mga dalaga, gustong-gusto nilang bumili or makatanggap yung mga higanting teddy bear, yung mga higanting stuffed toys, na okay, makakapagpa-impress ka isang beses, tapos nakakatuwa na magkaroon ka nun, pero una-una, paano mo siya iuwi? Pangalawa, yung babae, bibitbitin ba niya yun sa bahay nila? Baka mamaya hindi naman kasya doon sa bahay nila, or baka mamaya yung bahay nila is hindi naman po pwedeng mag-maintain ng mga stuffed toys. Again, magkakaroon ng kung ano-anong sakit or kung ano-anong mga virus and bacteria yung mga bagay na yun. Kaya yung mga yun ay pag-uumpisan pa na magkaroon ng sakit yung buong pamilya, instead na mag-enjoy ka lang at enjoy mo yung regalo sa'yo, tapos na-compromise pa yung health at saka yung well-being ng pamilya mo. Kaya yung mga bagay na yun, yung mga nostalgic, yung mga items na pwede namang kuhanan na lang ng picture, tapos ipon halimbawa sa cellphone or ipon halimbawa sa photo album, yun na lang yung gawin natin. Kasi yung mga bagay na yun, makakatulong pa sa atin para hindi maklutter yung bahay natin. Makakatulong dahil makakatipid tayo at hindi pa tayo gagastos doon sa mga bagay na yun. Yung pang-apat is yung mga uso, yung mga gamit, at saka yung mga bagong novelty, mga items. So, nauso nung mga past few years yung pagkakaroon ng ukay-ukay, at nagkaroon pa tayo ibang mga videos galing sa ibang mga YouTubers na saan dadalhin yung 1,000, yung 500, yung 100 pesos pagdating sa ukay-ukay. Pero yung mga binibili nila is yung mga 1 time or 2 times or mga 3 times the most na mga damit na bibilihin nila. Hindi sila bibili ng mga pang-araw-araw na pwede natin gamitin kung iba't ibang occasion. Usually, ang binibili nila doon ay yung panggamit sa mga events. So tayo, nakita natin yung mga ganun, syempre gusto rin natin pumorma. Pero ang problema, pag naisuot na natin, saka na-picture na ayaw na natin isuot, ayaw naman natin itapon, ayaw naman natin gamitin gabasahan. So,
pagtatambak na naman natin at ganun na naman. Sa susunod magkakaroon ka ng pera, bisita ka na naman sa ukay, etc. etc. Hindi lang sa damit. Pag summer, mauso yung bilyar. Kung ikaw gusto mo halimbawang magkaroon ng pang chill yung mga kaibigan mo, bibili ka ng billiard table, pagkatapos nun hindi na magagamit, matutuluan ng tubig, masisira, matatambak. Drum set na uso, halimbawa nagkaroon ng sikat na drum set at lahat ng tao gustong maging drummer, bibili ka ng isang drum set, pagkatapos hindi mo naman pala gusto. So yung mga bagay na yun masasayang lang at ikaw mismo hindi mo siya magagamit ng pang malakasan. So nasasayang yung mga items at wala ka namang ibang tambakan, nakakaperwisyo ka na sa bahay mo, na sayang pa yung pera na pinagamitan mo dahil after a while hindi mo naman pala gustong maging drummer. Tapos yung huli, yung mga computer set na bibili natin dahil mura. Tapos ito yung mga malalaki or matataba na computer dahil gusto lang natin magkaroon ng computer sa bahay. Tapos marirealize mo na kailangan mong i-upgrade yung mga items, yung mga systems. Kailangan mong i-upgrade yung software. Kailangan mo na isang malakasang wifi para magamit mo siya ng maigi. Pero ikaw, akala mo, okay na sa'yo yung Word, okay na sa'yo yung Excel, pero hindi mo alam, hindi mo magagamit, ma-maximize yung mga items na yun kung wala kang ibang mga gastos na gagawin doon sa pag-improve or pag-upgrade ng items na yun. Kaya yung mga bagay na yun, pag-isipan muna natin dahil darating yung araw ay matatambak na naman at hindi na naman natin magagamit dahil meron naman tayong ibang gustong bilhin na hindi na naman natin pinag-isipan. Sana ay may natutunan tayo sa video ito at kung meron tayong tips, questions, or experience, i-email na lamang natin sa daxofw@gmail.com. I-like din po natin ang video ito, mag-subscribe po tayo at i-click po natin yung bell notification icon sa tabi po na subscribe button para po alam po nila na mayroon tayong bagong video na ina-upload. Muli maraming po salamat. Ako po si Tots, the Accidental OFW. Napakaraming mga bagay na hindi natin dapat pag-aksayahan ng pera dahil yung pera natin kailangan pag-isipan natin kung paano natin gagamitin at kung paano natin mapapalago. Kung hindi ito yung pamantayan natin sa paghawak ng pera, bukod sa emergency expenses of course for our parents and for our family, huwag na lang po natin gawin at gamitin na lang natin yung pera sa mas magandang paraan. Yun po lamang at magandang buhay mga ka-OFW. See you on the next video. Bye!